Hello! Welcome pong muli sa part 4 ng ating PHP tutorial or CMS tutorial. Okay? Content Management System part 4. So, ituloy po natin. Okay, ang gagawin natin ngayon is lalagyan natin ng simpleng animation or JavaScript interactivity yung ating mga forms. Okay? Una, dito sa index.php, so i-edit. Actually, punta po tayo sa part 4, okay? Part 4 folder na po ito. So, sana makasunod kayo. Edit with Notepad++. Okay, so ito yung code. So, punta tayo sa browser. Okay, pinalitan ko na siya. Part 4. Backend. At saka admin.php to. So, punta tayo sa index.php. So, mapapansin nyo dito, nung nakaraan is meron tayong register button dito sa baba ng login form. Okay? So ngayon, pag click ko itong word na to, mapapansin nyo, lumilipat siya. Okay? Sa registration form. Okay? So ito, registration form siya, username, password, password again, register. So pag click ko uli si login, okay, pupunta naman siya sa login form. Username, password, or login. Okay? So, paano ko po ito ginawa? So, ito po yung code. Explain ko sa inyo yung index.php. Actually po, ito yon. Okay? Dito tayo sa div login. Okay? At saka dito sa div register. Okay? Ito pong script na ito yung nagpapagana sa kanila. Okay, mapapansin nyo dito, meron tayong style and script. So, kapag inalis ko yan, cut ko muna, save ko, Ctrl S, then refresh natin, ito yung dati, di ba? Okay? So, wala silang interactivity. So, ang gagawin natin is, i-hide natin itong registration para vice versa sila. Pag click ko si register, pupunta siya sa registration form. Pag click ko naman si login, pupunta siya sa login form. Okay, so ipe-paste ko na yung code. Explain ko muna. Actually, ito po is hindi siya PHP. Mapapansin nyo dito, it is a JavaScript file. Okay, so balang araw po makakagawa rin ako ng JavaScript file, pero i-explain ko sa inyo ito. JavaScript tutorial pala. Okay, so una, yung style is CSS. Okay, so sabi dito, yung lahat ng div or properties na may ID na register, ang properties niya is display none. So, ang nangyari dito, dahil si register, ito yon, div register, may ID siya na register, okay, yung registration form natin, pagka-load ng page, yung style niya is none. Ibig sabihin, hindi talaga siya madi-display. So, ang ginawa ni JavaScript dito, gumawa ako ng function na showDiv. Okay? So, ito yung pangalan ng function. Kahit hindi siya showDiv, for example, ganyan-ganyan. Okay? Ang ginawa ko lang dito para showDiv para i-explain natin yung function. Ito naman, element 1, element 2. O, kahit na anong name dito, pwede. A or B, pwede yan. Okay? So, function, meron siyang dalawang element. Si element 1 and element 2. Okay? So, ito yung laman ng function. Okay? So, sabi dito, that document that get element ID by ID, element 1, element 2. Yung element 1 is display block. Tapos, si element 2 naman is display none. So, hindi nyo pa ito masyadong maintindihan, pero tignan nyo dito sa ano. Okay? Meron tayo ditong paragraph. Okay? Na login. At saka meron din tayo dito sa paragraph na register. So, pag sinave ko siya, explain ko sa inyo para refresh. So, ito si paragraph na register. Ay, naklik ko siya. Si paragraph na register, ito yung code. Okay? Sa baba siya ng login form. Okay? Sa login div, ito siya. Tapos,
Yung isa naman is si paragraph na login. Okay, so pag clinic ko siya, ito yon. So ito yung magic dyan. Magic talaga, na. So ito yon. On click, sabi, kapag clinic mo yung paragraph na to, pag clinic mo siya, mag-execute siya ng JavaScript code. Ito yon. Yung function, tatawagin niya. Okay, tatawagin niya yung function na ginawa natin. Nasaan ba yon? Ito yon. Si function show div element 1, element 2. So, si function show div element 1, element 2, ito yung gagawin niya. Yung unang element, i-display niya. Yung pangalawang element, itatago niya. Kasi ito kasi display CSS to eh. Style.display. Ito naman, document.getElement by ID. Kinukuha niya yung ID ng div. Okay? So, dito, register, ito yung malilitaw. Si div, ito yung ID na malilitaw. Ito, div ID, mag-show siya. Tapos, itong pangalawang ID na to, si ID login, magtatago siya. So, kapag clinic mo si paragraph register, ang mangyayari, itatago niya si login. Kasi display none. Ito kasi yung function. So, ito yung function. Okay, function. So, on click, itatawagin niya yung function na ginawa natin. So, nireplace ko lang yung element 1 at saka yung element 2 sa pangalan ng mga div, register and login. So, dito naman sa kabila, kapag click ko si login paragraph, si login naman yung magiging, tatawagin niya sa show div function, ayun. Tapos, si login naman yung lilitaw, magiging display block. Okay? Tapos, si register yung magiging display none. So, sana po na gets nyo. Okay? Naiintindihan niya sana. So, ito yon. Ulitin natin. Kapag click ko si login, itatago niya si register. Kapag click ko naman si register, itatago niya si login. Pero mapapansin nyo dito, hindi na nagre-reload itong page. Okay? Kasi, kapag na-load na yung JavaScript, ano na yan? Okay? Tingnan nyo. Click ko si login, pupunta siya sa login. Click ko si register, pupunta siya sa register. Okay? Pag nakita natin yung page source niyan, nandyan lahat yan, kaya lang, nakatago lang. Okay? Pag load mo kasi, ito yung style na to, yung magtatago kay register. Itatago niya muna si register. Okay? Tapos, pag click mo doon sa paragraph, sa paragraph na register, ang mangyayari, i-execute niyo yung function na to. Okay? Kukunin niyo yung ID, tapos, yung unang click mo dito, maglilitaw siya, yung pangalawang naman is magtatago. Okay? Display none. Ito yon. So, sana naintindihan nyo. O, punta naman tayo dito sa admin.php. Sa backend admin.php. Sa admin.php. So, ganun din siya. Okay? Ganun din ang ginawa ko. Punta tayo sa admin.php, backend admin.php. So, ito yon. Dito naman, mapapansin nyo, style, lahat, ginawa kong display none. Si my header, my content, and my footer. Display none sila. Dito naman sa pangalawa, gumawa naman ako ng show div uli. Kaya lang ito is tatlong element. Okay? Yung unang element na clinic mo, pag di-display siya, yung dalawa is magtatago. Okay. Tapos, dito sa div id nav, okay, so itong header, page content, footer, ito yon. Ito yon, header, page content, footer. So dito, wala pang nadi-display kasi nga, pag load ng page, yung style nila is okay, none. Ito yan my header, my footer, nasaan sila? Okay, ito, div my header, div my content, okay, div my footer. So, nasa content sila. Okay? Yung display nila is none. Kaya nung pagka-load ng page, wala sila. Okay?
dito naman lalabas yung JavaScript natin. Okay, yung pag-click natin dito, papansin nyo dito sa div ID navigation, okay, kinol na naman natin yung function, on click, show div, my header. So, pag-click mo si header, yung unang ID, ililitaw niya. Ito, ililitaw niya itong this is header content. Sa pangalawa naman, pag sa page or content, pag-click mo yan, ilalabas niya man si my content. Tapos itatago niya si my header tsaka si my footer. So, mag-base tayo dito sa function. So, itong on-click na to, tinatawag niya yung ginawa nating function. Okay? Ito yung function. JavaScript yan. Okay? Testing natin. So, yan. Pag-click ko si header, ayun lang. Si this is header content lang ang lilitaw. Tapos, pag-click ko si page content, mag-iiba, di ba? This is page content. Okay? Then, footer. This is footer content. So, yun. So, yun yung explanation niya. Una, pagka-load ng page, lahat ng may ID na may header, may content, and may footer, display na. Wala muna sila. Magtatago muna sila. Itong mga to. Ngayon, pagka-click mo dito, sa mga to, itong unang item dito, display block sila. So, kinocall natin yung function. So, ito yung gagawin ng function. Okay, so pag-click mo to, yan. So, sana po, naintindihan nyo. Okay. Medyo mahaba na po itong part 4. Okay, maraming salamat po sa panonood.